Nga guys, dahil sa birthday ko daw bukas, pupunta po kami ng fish pond ngayon. Titingnan ko kung merong panglahok doon na na hipon, baka makahuli na rin alimango. Medyo oras na rin ngayon, mga 10 ng gabi. Pupunta po kami ngayon doon para may kahit pa may panghanda. Sana nga guys, hindi nga sana ako maghahanda, pero kahit konti panghanda meron. Sige guys, pupunta na kami at medyo palalim na rin ang gabi. Doon lang tayo magkita sa restaurant guys. Nga tayo. Pupunta tayo sa restaurant. Kaya di nakapagpangilaw. Nangyayari sa tatay ko yan. Kwanto mga sugpo na, maraming sugpo na. Ito paano, meron na tayong panghanda bukas. Laki-laki. Marami rin yung sako na. May 1 kilo ito. Guys, yung mga hipon tapos isda. Umilaw na pala yung tatay ko ay kaya maya naman. Hindi ko na sa inyo mapapakita ang pagbulit, nahuli na pala. Hindi na masama. Guys, sayang tayo nakakuha ngayon eh. Nakakuha tayo, huli na ng tatay ko eh, kaya tayo nakapag-ilaw. Sayang hindi niyo nakita ang paghuli ng ng tilapia at sugpo. Sana ipapakita ko na lang sa inyo guys mamaya sa bahay kung ilang piraso yung nahuli. Okay guys, yun nga guys yung nahuli ng tatay ko. Kahit pa paano pwede na itong pambangot sa pansit, pwede na. Ayan guys. Guys, it's great too. Tilapia. Siya na rin naglinis ito guys. Ayan, pwede na itong panglahok sa pansit. Ayan. Pansit bukas. Guys, tada! Nagsisipit po to? Magpipitik. Hello guys, good morning. Dahil birthday ko ngayon, pagbigyan nyo na ako magdrama. Guys, meron sa akin binigay yung anak ko na na letter. Dahil birthday ko ngayon, nagbigay siya sa akin ng letter. May balot-balot pa. Ayan. Ayan, nakalagay ay happy birthday po. Ito guys yung ng anak ko. Hello Papa, it's your birthday today. Papa, happy birthday po sa'yo and many more birthday to come and more blessing, and wish namin sa'yo ay good health and going strong, and thank you for help sharing love, and I love you. Happy birthday again po. Parang kahit walang handa, parang
kahit minsan mahirap buhay, work it kasi yung nandiyan kayong yung parent na kahit sabi mo, ang hirap kasing i-explain guys na siyempre sa buhay baga kailangan magtrabaho, pero kami dito simple lang, umuwi kasi kami dito para alagaan yung mga bata. Yun lang kasi ang guys, masaya kasi kakasama kami minsan ginagawa namin, lumalabas kami na lang kumakain sa labas kasi mas maganda ang kasama ang pamilya. Wow! English pa yan guys. Appreciate mo kahit minsan medyo pa yung niya, yung spelling, pero mas magaling pa sa akin mag-English. Ayun nga guys, madami pa talaga dito guys, mas marami pa to talagang, ang dami silang ginagawa na na mga arts with balot pa yan guys. Ito talaga pinaka-importante talaga yan guys, talagang silang ito sa mama naman nila. Guys. Natataw na yan. Nakita kang ganyang beautiful. Pero guys, ma-appreciate mo naman talaga. Ganyan ba talaga yung mukha ng mama niya? Ay nako, talagang mga bata talagang pagkasama mo sila talagang marami kang ma-experience sa mga anak nyo na hindi na experience ng mga tatrabaho. Sa ngayon guys, birthday ko, kailangan magsaya, pero naging emotional ako dahil dito sa sulat ng anak ko. Simple lang pero na-touch din ako dahil dumugo yung ilong. English to guys. English, mahina tayo sa English guys, kaya nosebleed. Naging emotional ako kasi kahit naman ganun yung ko makulit, talagang blessed tayo dun guys, kasi na anak natin ay nagsusulat na ng ganito. Dramahan. Guys, mamaya makikita niyo kung paano ako magluto ng sugpo. Dun sugpo na mga hipon. Pagluto kong pansit na simpleng simpleng pagluto lang. Sige guys, salamat. God bless. So guys, ganito kalaki yung alimango dito. Natsambahan. Laki no? Sana all. Ganito lagi ang nahuhuli. So guys, kaya tanggalan ko ng sungot. Yan na guys, ito lang talaga Guys, nandito na. Ituin na natin. Bawang, sibuyas, sama-sama na guys. Ituin natin ng talagang ituin natin ito guys. Ituin natin bago. Tingnan natin to.
Asin. Kunting asin guys. Lalagyan natin ng ano? Royal. Sukal. Ito lang. Paminta. Ping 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 ping. Guys, pagod. Birthday boy. Pagod. Guys, pagluto na tayo ng pansit. Ayan. Kahit konting pang ano lang, handa. Ano Jo? Ayan. Hipon lang din yan guys. Hipon. Kahit pa paano may handa, kahit konti lang. Nakakaraos din yun. Birthday boy. Sanay naman talaga ako guys na walang handa. Kahit pangsit kanton lang masaya na. Yan talaga tayo maarte guys eh. Kung merong ihanda, gahanda. Pero talagang maghahanda ako ng bongga. Kaya naman guys. Kaya lang ayaw ko talaga kasi sa mga anak ko na lang yun. Sa panahon kasi natin ngayon, maging practical tayo guys. Kailangan natin mag-fit. Hey guys, nandito na lang sa aking vlog. Salamat guys.